isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat klase at tayong muling nasa Araling Panlipunan, Baitang Sampu, mga kontemporanyong isyu At isa sa mga kontemporanyong isyu na ating kinaharap bilang mga Pilipino ay ang may kaugnayan sa ating panlipunan. Ito ay may kaugnayan sa mga karapatan at tungkulin ng mamamayang Pilipino. Ano-ano nga bang mga karapatan at tungkulin mo bilang isang Pilipino? At paano mo higit na magagampanan ang iyong mga tungkulin bilang isang mamamaya ng isang bansa. Halika't alamin natin ang lahat ng ito sa ating talakayan. Susugpan nito narito ang mga layuni na dapat nating matamo Matapos ang ating talakayan, ang unay na natutukoy ang mga karapatan at tungkulin ng isang mamamayang Pilipino. Sa pamamagitan nito ay higit nating magagampanan ang ating mga responsibilidad gayundin ay maipaglalaban ang ating mga karapatan sa anuman o sino mang maaaring mang abuso nito. Ikalawa, ay nabibigyang pagpapahalaga ang karapatan ng bawat isa sa pagsusuri sa kasalukuyang kalagayan nito, gayon din ang ating mga tungkulin. At ang panghuli ay nakapagbibigay ng mga halimbawa ng karapatan at tungkulin ng isang mamamayang Pilipino sa makabagong panahon. At bago tayo tuluyang dumako sa ating pinakatalakayan, magkaroon muna tayo ng isang balik-aral. Balikan mga araling na pag-aralan. Magbibigay ako ng ilang mga katanungan at kailangan ninyong masagot kung ano nga ba ang binibigay o inihingi ng mga pangungusap. At para sa una, ito ay prinsipyo ng pagkamamamayan na sinusunod sa ating bansa na kung saan ay batay sa dugo ng magulang. Ang tawag rito ay mahusay ang husang sang ginis na kung saan sa Ingles ay by blood. Ikalawa, ito ay legal na katayuan ng pagiging bahagi ng isang bansa o ng isang nasyon na napapalitan at ito ay magaling ang tinatawag nating pagkamamamayan at kapag hindi naman napapalitan, ito ay tumutukoy sa nasyonalidad. Number three, tumutukoy sa pagkamamamayan batay naman daw sa lugar na kanyang kapanganakan na kung saan ay sinusunod sa Estados Unidos o sa Amerika, ito ay ang whose lossy or whose solely. magaling, ito ay ang by soil, Ikaapat, ito ay ang batas na nagbabalik ng pagkamamamayan ng isang Pilipino, ito ay ang mahusay Republika bilang ninety two at ang panghuli ay mga Pilipino na wala nang kinakailangan gawin o hakbangin o proseso para mag-isang mamamayan ng Pilipinas. At ito ay tinatawag bilang Pilipinong likas o mga katutubo o sa Ingles ay tinatawag bilang natural born citizen. Magaling klase sapagkat tunay na naunawaan ninyo ang ating nakaraang talakayan. Dahil na pag-usapan na rin natin ang mga karapatan ng Pilipino, bibigyan ko kayo ng maikling oras upang magbigay o isulat sa inyong kwaderno o notebook ang mga halimbawa na inyong naalala pagdating sa karapatang sibil, gayon din sa karapatang political, at gayon din sa panlipunang karapatan. Maari kayong magsulat ng dalawa hanggang limang mga halimbawa ng karapatan na nasa ilalim ng sibil, politikal at panlipunang karapatan. Magbigay nga tayo ng mga halimbawang napapabilang sa karapatang sibil. Magaling ang maging masaya at mabuhay at magkaroon ng maayos na pamilya. Halimbawa naman ang karapatang politikal. Magaling ito ay ang karapatan mong pumili ng isang kandidato para sa isang pwesto, ang karapatang makaboto at ang panghuli, halimbawa naman ng panlipunang karapatan magaling at natumbok mo sapagkat ang mga halimbawa nito ay may kaugnayan sa ating panlipunang pangangailangan. At isa sa mga halimbawa nito ay ang makapag-aral ang mga mamamayan o ang mga mag-aaral gayon din ang magkaroon ng maayos na trabaho ang lahat ng mamamayan sa isang bansa. Kung kaya't ipagpatuloy na natin ang ating talakayan. Ang karapatan ng mamamayang Pilipino ay tulad din sa iba pang mga mamamayan sa ibang bansa. Tandaan natin na ating karapatan ay limitado lamang at hindi ito absolute na kung saan ang ating karapatan ay di ganap. Ibig sabihin, hindi lahat ng naisin mo ay maari mong magawa. Ito ay may limitasyon. Kung kaya't, tatalakay natin ang iba't ibang mga karapatan ng mamamayang Pilipino. Para sa ating una, ang karapatang sibil o civil rights. Kapag sinabi natin karapatang sibil, ito'y tumatalakay o tumutukoy sa karapatang nagbibigay ng proteksyon mula sa paglabag ng Estado sa karapatan ng mga mamamayan. Hindi lamang Estado bagamat maging ang mga taong kasama mo sa isang lipunan. So, ibig sabihin, itinataguyod ng karapatang sibil na magkaroon ng bawat mamamayan ng kasiyahan, ng kaligayahan, na magkaroon ng maayos, tahimik, at mapayapang lugar para sa kanyang buhay. Ang mga halimbawa ng karapatang sibil ay, una, karapatan sa kalayaan. Ikalawa, Kalayaan sa pananalita o freedom of speech. Ikatlo, karapatan sa relihiyon. Ikaapat, proteksyon sa sapilitang paggawa o sapilitang pagkakulong. Panglima, pagbabawal sa anumang diskriminasyon. At ang panghuli ay pagkakaroon ng pagkakapantay-pantay sa mata ng batas. So, walang nakaangat at walang nasa baba. Lahat tayo ay pantay, mahirap man, o mayaman na kalulungkot mang isipin sapagkat maraming mayaman ang nakakatakas sa batas dahil sa kanilang pera. Ngunit kung sa tutuusin, dapat lahat tayo ay pantay. Hindi nakakawala ang mayaman, gayon din ang mga hirap. Kabilang din sa karapatan ng mamamayang Pilipino ang karapatang political o political rights na kung saan ay tumatalakay sa karapatan ng isang mamamaya na maging aktibong makilahok o magbigay ng partisipasyon pagdating sa mga prosesong pangdemokratiko ng gobyerno at ng ating Estado. Ang mga halimbawa ng karapatang ito ay ang mga sumusunod. Ang una sa ating listahan ay karapatang bumoto at mahalal sa pwesto ikalawa karapatan sa pagtitipon o union pangatlo karapatan sa impormasyon mula sa ating pamahalaan ignorance of the law excuses no one kung kaya't ikaw responsibilidad mong malaman ang mga bagong batas na pinatutupad sa ating bansa Kabilang din sa karapatan ng mamamayang Pilipino ay ang panlipunang karapatan o tinatawag nating social rights na kung saan kabilang dito ang cultural rights ng bawat mamamayang Pilipino. Ano nga ba ang nais na maisulong o tumutukoy ang panlipunang karapatan? Ang social rights ay nagsusulong sa karapatan ng mga mamamayan sa pagkakaroon ng patas na oportunidad at dignidad sa lipunang kinabibilangan ng bawat tao. Ang mga halimbawa ng social rights ay number one, karapatan sa pagtrabaho. Karapatan natin na magkaroon ng maayos at disenteng trabaho. Responsibilidad naman ng ating mga employer na pagtrabahuin tayo sa tamang oras at pasahurin ng wasto at tama. Ikalawa ay ang pagkakaroon ng pantay-pantay na oportunidad sa edukasyon at iba pang larangan. Hindi dapat natin nagiging batayan ang kulay ng balat ang husay at galing ng isang tao. Bagamat lahat, dapat tayo ay may oportunidad. No left behind policy, ika nga nila. Kung kaya dapat lahat tayo ay may karapatang makapag-aral, karapatan na mahubog ang ating kakayahan upang higit tayong magamit ng ating estado para sa ikauunlad nito. Ikatlo ay ang karapatan sa mga benepisyo tulad ng serbisyong pangkalusugan. Karapatan natin na magkaroon ng serbisyong pangkalusugan kung kakayanin ng pamahalaan na gawin libre ang check-up higit na makabubuti. Kung gagawin ng pamahalaan na magkaroon tayo ng universal law para sa healthcare ay higit na makakaroon tayo ng longevity o ang haba ng buhay para sa mga Pilipino. Ating mga karapatan ay laging may kaakibat na mga tungkulin, obligasyon at mga responsibilidad bilang mga mamamayang Pilipino. Kung kaya't laging iisipin mo ang bawat aksyon na iyong gagawin sapagkat ito ay mayroong bunga o magiging resulta. Kung ayaw mong ikaw ay mawala ng karapatan, piliin mong irespeto ang karapatan ng ibang tao. Dahil isa sa iyong pinakakailangang gampanan bilang isang mamamayang Pilipino ay ang katapatan sa Republika ng Pilipinas. May isa sa natin ito kung ating irerespeto ang saligang batas, ang ating pamahalaan, ang kapwa Pilipino at ang buong lipunan. Kaya hindi nang gumawa ng produktibong trabaho. Dahil tandaan natin mula sa ating mga buwis, dito nagdudulot ito ng buhay sa ating pamahalaan upang bumuo ng mga programa, mga infrastruktura na makakatulong sa ating pag-unlad. Ikatlo't ikaapat, pagrespeto sa karapatan ng ibang tao. Tandaan natin na tatapos ang ating karapatan kapag tinapakan natin ang karapatan ng ibang tao. At magkaroon din tayo ng kooperasyon sa mga otoridad. Huwag tayong maging isang bulag at pipi lamang. Kung alam natin ng ang ating kapwa o ang ating kapatid o ang ating kapamilya, kaibigan ay nakagawa ng kriminal na aksyon o nagkaroon ng kasalanan sa batas, kailangan nating isuko ito sa otoridad upang mapanatili natin ang mapayapang lipunan. Panglima ay ang pagrespeto sa konstitusyon ng Pilipinas. Kailangan nating irespeto ang ating batas, gayon din ang mga namamahala sa ating pamahalaan. Pang-anim at pang-pito ay makibahagi sa pagpapaunlad at pagpapataguyod ng kapakanan ng Estado at higit lalo maging isang instrumento sa pagdepensa sa Estado at makibahagi sa eleksyon. Hindi lamang tayo boboto, kundi boboto ng may puso at maayos na pinili ang ating mga kandidato para sa ikakaunlad at sa kinabukasan ng susunod pang generasyon. Para sa mas malawak na kaalaman, narito ang mga sanggunian na maaaring ninyong gamitin at basahin upang higit ninyong malaman kung ano nga ba ang mga karapatan at tungkulin ng isang mamamayang Pilipino para sa pagunlad ng ating bansa. Hanggang sa muli klase, paalam!